Crispy fried ng talbos ng halamang gulay sa gubat. Assalamualaikum, magandang araw. Ngayon naman ho ay mangunguha tayo ng talbos ng halamang gulay sa gubat. Napusaw sa amin kung tawagin. Pwede ring gulayin ng buong puno basta ba yung malambot sa loob. Mayroon ding bunga ang hindi karamihan sa kanila kaya naman kinuha na rin natin. At dahil nga ang pakay lang natin yung mga talbos niyang hindi pa namukadkad kaya naman yun lang ang mga pinutol natin. At dahil sila ay mga halamang gubat lang kaya namang madali lang tumubo, pauwi na tayo, dumaan lang tayo kanina sa water spring para linisan ang ating gulay. Nang makauwi na nga tayo sa kubo, pinutol-putol na nga natin sila sa kung anong gusto nating haba. Nang matapos nga natin ito himayin, nilaga naman natin para matanggal ang kalmot. Habang hinihintay naman natin ang ating gulay na maluto, nagmix naman tayo ng 2 malaking kutsarang harina at crispy fried. Nang maluto na nga ang ating nilaga, inahon na natin para balutan ang ating minix kanina. Naglagay na rin pala tayo ng pampalasa sa ating pinaghalong harina at crispy fried. Nang matapos nga tayo doon, simulan na tayo sa pagprito. Madali lang itong iprito gawa ng naluto namang ito kanina nung ilaga natin. Makalipas nga ang ilang minuto tapos na natin silang iprito lahat. Prepare naman tayo ng mga sangka para sana sa adobo. Ginisa na natin ang bawang at sibuyas kasunod ang palapang sakurab. Naglagay na tayo ng pampalasa pati na rin ng tuyo. Nang magisa na nga natin ang mga sangkap, naglagay naman tayo ng kalahati sa ating niprito. May pang-ulam na tayo, sagot na natin ang ating pananghalian mamaya. Yun lang, follow and share. Salamat!